ng isang Aragon dito. Pare, tignan mo yung ginagawa mo. Huwag nyo kaming hinaharang-harang. Para kayong huwag nyo kaming harang-harangin sa daan namin. Ang tugon ng pamilya Aragon. Ang tugon naman ng naka-jersey to, ang sabi niya, makikipag-usap sana kami sa iyo, Jong, ang tugon niya. Ng pamilya Aragon, bakit ka makikipag-usap? Ang sabi mo, putang ina namin. Yun ang tugon mo. Pero ang sagot ng naka-jersey, ha? Putang ina mo? Ang tugon niya. Tugon ulit ng naka-jersey, wala akong sinasabing ganyan, Jong. Ang tugon niya. Sige, doon na lang tayo mag-usap, ang tugon ni Aragon sa naka-jersey na mukhang lasing. Kasi nandoon na rin si tatay mo sa bahay. So sa oras na pala na hinarang sila ng naka-jersey na yon, ang kanilang ama ay nasa bahay pala ng pamilya Aragon at hinihintay sila para mag-usap-usap. Tawag ang isang babae sa kanilang kapatid na si Jong Aragon na nandito na si Kuya Louie sa bahay at hinihintay ka. Yon ang tugon nila. Pero sa oras na yon ay papunta na si Jong Aragon sa bahay nila. Ang pamilya Aragon na si Jong ay papunta sa kanilang bahay habang nagmumotor at binabaybay niya ang kanilang kalsada papunta sa kanilang bahay. Napansin niya si Kuya Louie. Ang tugon niya ay nandoon pala si Kuya Louie. Ang hindi alam ni Jong ay galing na pala si Kuya Louie sa kanilang bahay. Parating si Jong, bili niya sa kapatid niya na huwag silang aalis sa kanilang bahay. Habang dumating si Jong, may sumalubong sa kanyang babae at sabi niya, may umaaligid-aligid sa kanilang bahay. Ang tugon naman ni Jong, nasaan? Nasaan? Ay, nandoon pala si Kuya Louie. Yon ang tugon ni Jong Aragon. Ulit ang kapatid ni Jong na babae, oo, mataba na umiikot. Pumapasok si Jong Aragon sa kanilang bahay, may sumisigaw sa harapan ng kanilang bahay. At pagalit na sumisigaw na, sige, mag-video kayo, ang tugon ng isang matanda. At sino kaya tong matandang to na sumisigaw-sigaw sa kanilang harapan? Saan ba nagumpisa ang gulo at away na to na kinahantungan at kinamatayan ng isang PWD sa Don Pedro, Malasiki, Pangasinan? Nagsalitang isang babae, bakit hindi nyo na lang hintayin ang Lunes? Kasi mag-uusap-usap na rin kayo sa Lunes. So, ibig sabihin po pala, isa Lunes, kasi ang araw na nangyari to ay Linggo. So sa Lunes pala ay may pag-uusap na sila. So kung may pag-uusap-usap na pala sa Lunes, bakit pumunta pa tong dalawang lalaki sa bahay ng mga Aragon? Yan tuloy. May nagsakripisyo, may namatay. So paano maibabalik ang buhay?